Mga gumuhong puntod sa isang sementeryo sa Dagupan City patuloy na isinasaayos. Kaugnay niyan may live report si Claire Lacanilaw Dungca. Claire? Chris, patuloy na isinasaayos yung mga puntod matapos gumuho bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan noong buwan ng Agosto. August 27 ngayong taon nang gumuho ang ilang puntod sa sementeryong ito sa Barangay Poblacion Oeste, Dagupan City. Bunsod ito ng naranasang mga pag-ulan sa mga nakaraang buwan. Binalikan ng news team ang sementeryo kaninang umaga, October 14. Naayos na ang mga nasirang puntod. Okay naman naayos naman na nila ng kaunti-unti. So nakita nyo naman, nagawa naman nila. Although medyo matagal pong ang paggawa nila, pero okay na rin po. At least nagawa nila. Ayon sa caretaker, patuloy na inaayos ang aabot sa 15 na mga nasirang puntod. Ipinaalam din sa mga kamag-anak ang nangyari sa puntod na mga namayapang mahal sa buhay. Target na matapos ang pagsasaayos ng mga puntod bago ang undas. Yung iba na-impul na talaga kasi yung iba pinapaayos talaga. Talagang inaano nila dito. Marami na pumunta rito nagpagawa, yung pinapaayos na talaga yung kanila. Yung iba pinapalipat nila. Chris, ayon naman sa caretaker ng Independent Cemetery, pansamantala muna nilang inilalagay yung mga labi ng mga naapektuhang puntod sa isang museo ng isa pang puntod at agad naman nilang ibinabalik sakaling maayos agad o masementohan yung mga puntod at patuloy naman ang coordination ng barangay sa CHO para sa tuluyang pagsasaayos ng mga gumuhong puntod sa sementeryo. Chris. Maraming salamat, Claire Lacanilaw Dungca.